Mga lihim sa pagtatagumpay sa lugar ng trabaho. Nasasagot ang 25 nangungunang mga tanong sa panayam. Ang aking resume ay maaaring basahin ng hindi mabibili. Ngunit ang paghahanap ng trabaho ay maaari pa ring maging napakahirap para sa pang-araw-araw na mga tao, lalo na sa ating kasalukuyang market ng trabaho at ekonomiya. Kahit na ang isang tao na may aking resume ay maaaring mahirapan sa paghahanap ng trabaho, lalo na't ang lahat ng mga kumpanyang ito ay nagre-recruit ng mga empleyado at hindi man lang makikita ang iyong resume maliban kung dadaan ka sa mga kamay ng mga recruiter na hindi epektibong ipaalam ang iyong resume sa employer. Sa mundo ngayon, dapat mong gawin ang lahat ng iyong makakaya sa lahat ng aspeto ng proseso ng pag-a-apply ng trabaho. Ang unang hakbang ay ang asing sa una at follow-up na mga panayam. Ang tanging paraan upang gawin ito ay magsanay ng pagsasanay sa pagsasanay. Nakumpleto ko ang hindi mabilang na mga panayam. Alam na ang bawat isa ay mahusay na pagsasanay para sa isa na talagang mahalaga sa akin. Nasa ibaba ang mga sample na tugon na ibibigay ko batay sa aking karanasan, background, at pananaliksik para sa isang trabaho sa environmental law. Maaari mo bang sabihin sa amin ang tungkol sa iyong sarili? Oo naman. Tuwang-tuwa ako sa tungkuling ito dahil mayroon akong bachelor sa Environmental X na may 4 na taon na gumaganap ng data analyst, pag-troubleshoot ng teknolohiya at trabaho sa pagsunod para sa ROE. Nagsilbi ako sa X, ginagawa ang X, nagsilbi ako sa X, ginagawa ang X. Higit sa lahat, ang aking Masters in Environmental Law ay itatabi ako sa iyong iba pang mga kandidato. Nagsilbi rin ako sa X na gumaganap ng mga pagsusuri sa pagsunod sa batas sa kapaligiran sa loob ng 3 taon na nagbigay daan sa akin na epektibong ilapat ang aking master's degree para sa multimilyong dolyar na mga paksa. Tulad ng nakikita mo, ako ay labis na mahilig sa batas sa kapaligiran at hindi ako makapaghintay na ituloy ang ITSI sa iyong kumpanya. 2. Ano ang iyong mga kalakasan at kahinaan? Kasama sa aking mga kalakasan ang aking mga kasanayan sa pamumuno, mga kasanayan sa pamamahala ng oras, at kakayahang mag-multitask ng mga nakikipagkompetensyang komplikadong gawain para makumpleto sa loob ng mahigpit na mga timeline. Ang kahinaan ko ay ang aking atensyon sa detalye dahil sa mga taon kong pagsisilbi bilang data analyst. May posibilidad akong sumisid ng malalim sa mga detalye at masinsinang magsaliksik sa lahat ng bagay na ginagawa ko na maaaring napapanahon. Madalas kong madiskarteng tiyakin na ako ay maikli at maigsi sa aking mga komunikasyon dahil sa aking personalidad na nakatuon sa detalye. Tandaan, ang kahinaang ito ay maaaring maging isang positibong bagay. 3. Bakit mo gustong magtrabaho sa aming kumpanya? Tandaan, saliksikin ang kumpanya at usuriin ang paglalarawan ng trabaho bago ang pakikipanayam. Ako ay masigasig sa iyong posisyon dahil kabilang dito ang X, at X na magpapahintulot sa akin na gamitin ang aking mga masters sa batas sa kapaligiran. Napakahalaga sa akin ng aking mga masters sa environmental law
Kaya nasasabik ako sa iyong posisyon at gusto ko ang nakikita ko online tungkol sa iyong kumpanya. Ang isang karera na naglilingkod sa iyo ay lubhang kapaki-pakinabang batay sa aking pananaliksik. 4. Ano ang iyong mga pangmatagalang layunin sa karera? Kasama sa iyong mga posisyon ang mga tungkuling gumaganap ng X, at X. Gusto kong ituloy ang AC at X sa susunod na 10 taon. Bukas ako sa pagkakaroon ng karagdagang mga sertipikasyon, kwalifikasyon, at degree kung sila ay isang bagay na susuportahan mo rin. Sa pangmatagalan, naghahanap ako ng isang komplikadong pangmatagalang karera na nagpapanatili sa akin na hinamon at lumalaki bilang isang profesional. 5. Paano mo hinahawakan ang stress at pressure? Madalas akong dumaan sa bawat araw na pagbabawas ng mga stressor sa pamamagitan ng isang mahusay na binalak na pamumuhay at mga kasanayan sa komunikasyon. Ako ay madalas na medyo nababanat at lumalaban sa presyon at kahirapan. Madalas akong mag-isip ng husto tungkol sa kung ano ang nangyayari at patuloy na nagpaplano ng mga aksyon na maaaring gawin ng isa upang mapabuti ang sitwasyon. Ako ay madaling makibagay. Maaga at madalas akong bumibisita sa mga komplikadong gawain. Nagbibigay daan ito sa akin na kumpletuhin ang mga gawain ng may kaunting stress at pressure na kadalasang dulot ng pagpapaliban. 6. Maaari ka bang magbigay ng halimbawa ng isang mahirap na sitwasyon sa trabaho na iyong hinarap at kung paano mo ito hinarap? Sa aking huling posisyon, may isang babae na nawala sa aksyon na hindi nagsasabi sa sinuman sa kanyang koponan kung saan siya nagpunta. Isipin na at kakauwi niya lang. Sa sandaling ito, hindi ako pinakitunguhan ng maayos, ngunit anuman ang kanyang mga aksyon ay pinanatili ko ang mga lohikal na pagkilos sa pangangasiwa na kasama ang pagsuri sa kanya sa pamamagitan ng kinaumagahan upang tingnan ang kanyang kalusugan at kaligtasan kapag hindi siya pumasok sa trabaho. Iniulat ko ang insidente sa seguridad dahil sa aming karera. Ang mga nawawalang tao ay nawawala minsan dahil sa pagkamatay o mga issue sa kaligtasan. Napanatili ko ang isang profesional na pag-aalala para sa kanyang kapakanan alinsunod sa mga alituntunin ng aking employer. Ito ay hindi isang napakapositibong sitwasyon, ngunit pinanatili ko ang lahat ng profesional at layunin alinsunod sa mga alituntunin ng kumpanya upang suriin ang kaligtasan ng mga empleyado kapag sila ay nawawala. 7. Paano ka nagtatrabaho sa kapaligiran ng pangkat? Ako ay isang masigasig na manlalaro ng koponan na nasisiyahang magtrabaho kasama ang iba. Pinahahalagahan at pinahahalagahan ko rin ang pagkakataong makapagsaliksik ng masinsinan ng nakapag-iisa. Madalas akong gumagawa ng higit pa kaysa sa mga nakapaligid sa akin. Ngunit iyon lang ang palaging ginagawa ko ang pinakamahusay sa lahat ng ginagawa ko. Inahayaan ko ang lahat ng tao na makilahok sa kanilang sariling paraan. Kinikilala ko ang mga kalakasan at kahinaan ng lahat ng miyembro ng koponan at madalas na namumuno sa isang pangkat. Ngunit hindi rin ako natatakot na maging isang mahusay na tagasunod din. 8. Paano mo inuuna ang iyong trabaho?
Nasisiyahan akong gumawa ng mga checklist at listahan ng gagawin. Regular kong inaayos ang mga item sa aking listahan batay sa mga prioridad at pagiging komplikado ng mga gawain. Siyam, maaari mo bang ilarawan ang iyong karanasan sa espesipikong kasanayan o lugar? Pagdating sa batas sa kapaligiran, nakumpleto ko na ang mga pagsusuri sa pagsunod para sa X at X na mga proyekto sa buong California, Florida, X at X. Mayroon akong master's degree sa environmental law na gagawin akong isang mahusay na asset sa loob ng papel na ito. 1-0. Ano ang nag-udyok sa iyo na gawin ang iyong pinakamahusay na trabaho? Ang aking karakter, mga halaga, at personalidad ay nangangailangan sa akin na gawin ang lahat ng aking makakaya sa lahat ng bagay na aking ginagawa. 11. Maaari mo bang ipaliwanag ang isang proyekto na iyong natapos at ang kinalabasan? Talagang nag-enjoy ako sa aking compliance review project para sa isang makasaysayang paaralan sa maliit na isla ng Tinian, Northern Mariana Islands, dahil nag-aalok ang site ng komplikadong masalimuot na detalye ng X at X na talagang ginamit ang aking kadalubhasaan sa batas sa kapaligiran, partikular sa ES at NLT. 12. Paano ka napapanatiling napapanahon sa mga pag-unlad ng industriya? Mahilig ako sa teknolohiya at pananaliksik. Ang &D ay isang bagay na talagang tinatamasa ko. Madalas ay nagsasagawa lang ako ng maraming pananaliksik at kumpletuhin ang mga online na sertipikasyon para masaya. Halimbawa, kamakailan kong natapos ang mahigit 350 panandang pandagdag na certification sa mga libreng kursong IMA na inaalok sa pamamahala ng emergency at pagsunod sa kapaligiran. 13. Bakit ka umalis sa dati mong trabaho? Naghahanap ako ng isang mapaghamong pagsulong sa aking ex-background, ngunit matatagpuan din na mas malapit sa ex. 14. Ano ang iyong inaasahan sa sweldo? Note, hindi muna ako sumagot. Anong sweldo ang maaari mong ibigay? 15. Mayroon ka bang anumang mga katanungan para sa amin? Ano ang iyong mga inaasahan para sa kandidatong pipiliin mo para sa tungkuling ito? Ano ang iyong hinahanap? Ano ang iyong timeline para sa pagkuha ng isang tao? Mayroon bang tiyak na aspeto ng aking resume na gusto mo o nakikita mong nawawala? Nakakatulong ito sa iyo na malaman ang mga bagay na maaari mong pagbutihin para sa mga katulad na trabaho sa hinaharap. 16. Paano mo pinangangasiwaan ang mga salungatan sa mga kasamahan o supervisor? Kapag may mga salungatan sa mga kasamahan o supervisor, madalas kong ginagamit ang aking karanasan at coursework sa paglutas ng salungatan. Karaniwan akong nagsisimula sa pamamagitan ng pagtatanong para mas maunawaan ang pananaw ng kabilang partido. Hinihiling ko ang presensya ng isang tagapamagitan upang tulungan kami sa pagresolba sa salungatan. Karaniwan kong nakikita na ang epektibong komunikasyon ay maaaring mabawasan ang tensyon at malutas ang mga salungatan. 17. Ano ang pinagkaiba mo sa ibang mga kandidato?
Tandaan, ang nasa itaas ay nakatutok sa mga kwalifikasyon at resume, kaya nadudulas ako sa karakter, personalidad, o soft skills kapag kaya ko. Madalas makita ng mga tao na ang aking hilig, sigasig, at katatagan ay nagbubukod sa akin mula sa iba. Ako ay isang medyo mabilis na mag-aaral at madalas na magagawa ang lahat ng bagay na iniisip ko dahil sa aking masigasig na personalidad. 18, maaari mo bang ilarawan ang isang panahon kung kailan ka gumawa ng inisyatiba upang malutas ang isang problema? Bilang isang US Coast Guard veteran, madalas akong proactive tungkol sa pagpapabuti ng aking sarili at pagpapabuti ng mga proseso. Nasisiyahan ako sa pagbalangkas ng mga manual at pagpapabuti ng mga asawli. Noong nagsilbi ako sa Kumpanya X, wala kaming SOP para sa aming Emergency of Response Vehicle. Kahit na ito ay nasa labas ng mga tungkuling nakalista para sa aking job description, I drafted the first ever draft of this SOP which was X pages long. Nasisiyahan akong pumunta sa itaas at higit pa sa pagtulong sa anumang paraan na magagawa ko. 19, paano mo pinangangasiwaan ang pagpuna o puna? Ako ay isang mahusay na tagapakinig. Ako ay gumagamit at nagmumuni-muni ng husto tungkol sa lahat ng feedback na ibinigay. Ang aking pagkatao ay palaging maingat na naghahanap ng mga paraan upang mapabuti, kaya madalas akong tumutok ng husto sa lahat ng ibinabahagi sa akin. Tandaan, sinadya kong gamitin ang salitang ibahagi. Ito ay isang positibong salita. Tinatapos ko ang sagot na ito na nag-iiwan sa mga manonood ng positibong pag-iisip tungkol sa isang negatibong paksa. 20, maaari ka bang magbigay ng halimbawa ng matagumpay na pakikipagtulungan sa isang kasamahan? Para sa aking karera sa X, lahat ng aking mga proyekto sa pagsusuri sa pagsunod ay nangangailangan ng pakikipagtulungan. Ito ay dahil lahat tayo ay may sariling mga espesyalidad at kadalubhasaan. Sa makatuwid, karaniwan kong kinukumpleto ang aking pagsusuri sa kapaligiran batay sa mga sumusunod na batas X, at X. Pagkatapos ay sinusuri ng aking kasamahan sa koponan ang mga makasaysayang batas na ito kapag ang mga ito ay tier at nangangailangan ng mas mataas na antas ng mga makasaysayang kwalifikasyon via sa kasaysayan na wala ako. Sa sandaling sama-sama naming nasuri ang proyekto, isinusumit namin ito sa platform. Pagkatapos ay sinusuri ng aming manager ang aming mga natuklasan upang kumpirmahin na ang pagsusuri sa proyekto ay mabisang ginawa kasama ang lahat ng mga karagdagang dokumento at ang desisyon ay makatwiran din. Ang aking mga proyekto ay nangangailangan ng pakikipagtulungan sa aking mga kapantay, supervisor, kliyente, at stakeholder. 21, paano mo tinatalakay ang pag-aaral at pag-unlad? Nasisiyahan akong matuto ng maaga at madalas. Kapag komplikado ang mga paksa, sinisigurado kong binibisita ko ang mga paksang ito ng maaga, naglalaan ng sapat na oras sa kanila, at madalas na binibisita ang bawat paksa. Nasisiyahan akong magbasa, magsulat,
at makipagtulungan sa iba upang matutunan ang mga bagay sa pangmatagalang panahon na may maraming atensyon sa detalye. 22. Maaari mo bang ilarawan ang iyong estilo ng pamumuno? Madalas akong humantong sa pamamagitan ng halimbawa. Ako ay nagpapanatili at nagbukas ng patakaran sa pinto, nagbukas ng malinaw na komunikasyon, at nagtataglay ng mataas na antas ng mga halaga at pamantayan. Nag-i-enjoy akong gumawa ng maraming team building. Madalas mas marami akong alam tungkol sa iba kaysa sa alam nila tungkol sa akin. Kadalasan dahil ako ay isang magandang tagapakinig at madalas na magtanong. 23. Maaari ka bang magbigay ng isang halimbawa ng isang panahon kung kailan kailangan mong gumawa ng isang mahirap na desisyon? Sa aking huling trabaho, nagdala ako ng isang dokumento sa pamamaraan ng paggabay sa atensyon ng aking supervisor dahil napansin kong lipas na ang nilalaman, hindi na gumagana ang mga link, at hindi na epektibong ipinapahayag ng nilalaman ang ating kasalukuyang mga pamamaraan sa pagsunod. Maagap kong ipinaalam sa aking supervisor. Medyo abala ako sa mga proyekto. Ngunit handa akong i-update ang dokumentong ito para sa koponan kung gusto mo. Napansin kong lipas na ito, may mga lumang link at X. Sagot ng supervisor ko, "Huwag mong hawakan." Sa aming organisasyon ang pag-update ng mga bagay ay nangangailangan ng isang gawa ng Diyos, huwag lang gawin. Karaniwang hiniling sa akin na walang gawin, huwag maging maagap, at huwag i-update ang dokumento upang magamit alinsunod sa kasalukuyang mga pamantayan. Napakahirap para sa akin na hindi lumampas o gawin ang lahat ng aking makakaya sa loob ng aking trabaho. 24. Paano mo pinangangasiwaan ang masikip na mga deadline o maraming proyekto ng sabay-sabay? Ako ay medyo epektibong multitasking at namamahala ng maraming komplikadong proyekto ng sabay-sabay. Ang aking mga karera ay madalas na may mataas na profile, mga dokumento sa pagsunod upang kumpletuhin sa mga mahigpit na deadline. Hindi isinasaalang-alang ng mga regulator ang mga dahilan pagdating sa mga pagkaantala. Kinukumpleto ko ang maraming mahalagang gawain sa masikip na mga deadline sa pamamagitan ng patuloy na pagbibigay prioridad sa aking mga proyekto, pag-aayos ng mga pang-araw-araw na gawain at paggawa sa mas komplikado, mahalagang gawain ng maaga at madalas. 25. Maaari mo bang ipaliwanag ang isang sitwasyon kung saan kailangan mong umangkop sa isang bagong hamon o pagbabago? Bilang isang ex, madalas akong nakakaranas ng mga hamon na pumipilit sa akin na maging adaptable sa mga pagbabago. Kamakailan ay inilipat ako ng aking trabaho sa ex sa isang bagong duty site kung saan sa halip na magtrabaho sa mga proyekto sa pagsunod para sa X, nagsimula akong gumawa ng mga proyekto sa pagsunod para sa X, at X. Ang bagong lokasyon at mga bagong proyekto sa pagsunod ay nagbigay daan sa akin na magtrabaho sa iba't ibang proyekto na nangangailangan ng maraming oras, pagsusumikap, komunikasyon sa aking koponan at Dito ako nakikibagay sa lokasyon ng aking tungkulin at sa aking mga tungkulin mismo.
Mga mahahalagang bagay na dapat isipin. Ang paghahanap ng trabaho ay parang pakikipag-date. Ang mga nahuhulog sa mga bitak ay malamang na hindi angkop para sa iyo. Kwalipikado ka ng mga tagapanayam, ngunit tandaan na dapat mo rin silang maging kwalipikado. Ang trabaho ba at ang employer na ito ay karapat-dapat sa iyo at sa iyong oras? Isinasama ba ng employer na ito ang iyong mga halaga? Nag-aalok ba sila ng patas na sweldo, mga benepisyo, at isang positibong kapaligiran sa trabaho, na kadalasang halata sa mga tanong nila at kung paano nila itatanong ang bawat tanong? Kung ang tagapanayam ay mukhang hindi masaya, nakaka-stress, lubhang kritikal, at argumentative, asahan na ang iyong araw ng trabaho ay kasama rin ang mga ganitong uri ng mga bagay. Kung tatanungin ka ng trabaho tungkol sa pribadong impormasyon, isaalang-alang kung maaaring may negatibong lihim na motibo sa likod ng pagtatanong sa mga tanong na ito. Tandaan, kapag masyado kang nagsasalita, siguraduhin sundan ng maikli at matamis na sagot sa pagandahin ang mga bagay ng kaunti. Kung daldal ka ng walang hanggan sa bawat tanong, hindi gaanong kawili-wili ang lahat. Maaari silang palaging magtanong sa iyo ng higit pang mga katanungan. Ito ay mas mahusay na sabihin mas mababa, hindi na. Sagutin ng maayos ang tanong, ngunit hindi masyadong mahaba. Hayaang magtanong pa sila kung gusto nilang linawin mo pa.